ko. Thank you. Hi, Toy. Didilan kita, Toy. Coffee time, mga bro. Hapon na dito sa Bicol, Pilipinas, laban lang. Laban lang. Laban lang sa all. Shout out sa Marites. Shout out sa someone who drag us down. Charles. Pilitin kong lumayo, ngunit pilitin ay bumabalik sa'yo. Ring pa lang hanap-hanap para pa. Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Pa? Ha? Wala man dito. At sa burabod si mamay. Kapi, maulan. Maulan na haponins. Maulan na hapon sa all. Ikaw pa rin palang hanap-hanap para pa. Ang iyong yakap para di magbabago. Ikaw ang hanap ko. I want to speak to you. Hi, good afternoon. Maulanon na. Mauranon na dito sa amo. Mauranin. Thank you sa 1 million. Sa 1 million viewers. Hi, sa 8 million. Thank you. Maulan sa amin. Sa Bicol. Wow, lakas ng ulan. Kumusta kayo? Kumusta po? Thank you sa 4 million. Ikaw pa rin palang hanap-hanap tarapan. Maulan dito sa amin. Tamad TV. Lock. Salamat. Thank you, Tamad TV. Salamat sa pagbisita ng Game Hotdog. Natatay ako, te. Sige, tumahi ka. Tumahi ka. Lakas ulan. Malakas ang ulan dito. Gamer Hotdog, tumahi ka na. Tayong-tay ka na. Huwag mong pigilan yan. Jacket. Co-host. Jacket? Ano ba yung jacket? Nakalimutan ko yung jacket. Paano ba yung jacket? Matagal kasi akong hindi dito eh. Ano ba yung jacket yung ano? Ano ba yun? Moderator? Tama ba? Nakalimutan ko na dito. Matagal na kasi akong hindi napunta dito. Nakalimutan ko talaga. Promise.
Pin ko nga. Ano ba yung jacket ba? Mga ano po yung jacket? Jacket ko, host. Thank you. Ano yung jacket? Ano kita mamaya ano kita? Bisitahin ko yung ano mo. Yung bahay mo, tapos pakape. Ano nga? Okay. Sige. Sorry, nakalimutan ko kasi paano? Saan ko ba kikita yon? Wait lang. Nakalimutan ko paano. Wait lang. O, yan na. Moderation. Paano ba? Anyone mode for the... Paano ba magpa-jacket? Di ko ano. Wait lang. Limit ko. Wait lang ha. Kasi bigay ko ng jacket. Click icon. Wait lang. Click icon. Then, na-click ko na yung icon. Tapos, wala naman nakalagay. Wait. Click icon. Moderation lifetime. Tapos, wait. Okay. Nakita ko na. Wait, nakita ko na. Managing standard rate. Then, manage cloud card. Then, maybe a little chart. Entirely. So, moves in light and also okay. Ayan na. May jacket na. Ayan na yung jacket. Ayan na. Sorry. Ayan na. Nakalimutan ko na Matagal na akong hindi dito. Patry nga. Host, dinalo ko na bahay mo. Salamat, Antonio Soro. Thank you. Bibigyan kita ng jacket. Thumbs up. Sige, yung pa-jacket. Nakalimutan ko na Ano ba yan? Matagal na kasi akong hindi na. Sorry. Ayan na. Pa-try out. Ala, jacket po, host. Ano ko na, host? Dinalo ko na pa. Nabigyan na kita ng jacket. Pa-try nga, Tamad TV. Kung may jacket ka na. Antonio Sorot, pa-try nga. Comment para kung naka-jacket na kayo. Malamig. Pa-try naman. Thank you. Salamat sa thumbs up. Pa-try kung may jacket na. Lapag nyo yung bahay, lapag. Pwede naman maglapag, di ba? Bawal ba maglapag ng bahay? Ayun. Okay na. Oh, ba't si Tamad TV hindi pa? Hilohos sa asawa mo. Naku, wala akong asawa. My God. Ala, ba't wala pa? Host. Ba't wala pa? Tatay ko yan. May sungkod na tatay ko yun. My gosh. Tapos, ala, Tamad TV na ano na talaga kita. Ba yan? Nabigyan na kita ng jacket. Paano naman? Tamad TV pa-try. Ganon. Hello po. Ayan, basta-basta na lang kasi. Salamat. Tamad TV. Sorry nakalimutan ko yung mga ganon kung paano dito matagal akong hindi nag-live. Nakalimutan ko yung pa-jacket pala. Kumusta? Napag-iwanan na ako ng mga classmates, mga kabatch ko dito. Yung mga kabatch ko, na sila, nag-level up na, na-promote na, nasa level, na sila. Sumasahod na sila ng mga 10K, 20K, 30K. Ako wala pa, my God! Salamat, Ate Host. Welcome. Napag-iwanan na nila ako. Oh my God. Bumalik ako sa dati. Dati kasi na-monetize na ako. Inactive ako mga 1 year. Sobra 6 months. Ganun pala yun.
Host, baba ako ng bahay. Sige lang, sige lang. Sige lang, take your time, Antonio Sorot. Salamat sa pagpunta, sa pagbisita. Thank you so much. Sige, sige. Sa mga ano naman, pabisita ng bahay ni Sorot. Binisita ko na yung bahay mo. Host, dalawin nyo rin yung bahay ko. Nabisita ko na yung bahay mo. Naano ko na ikaw doon. Napindot ko na may bell para ma-notify para maano ko kung may uploads ka, bagong upload na video. Salamat Antonio. Lapag ka po bahay. Bisitahin yung bahay ni Antonio Sorot. Baby pa pala yung bahay mo. Bago ka pa lang. Bago ka pa lang, Antonio, Sir Antonio. Ipipin ko sana yung yung ayan. Bisitahin niyo po yung bahay ni Sir Antonio Sorot. Bibi pa po yung bahay niya. Paano natin? Palaguin natin. Drop your bahay. Wala pa yung mga friends, so kulang ako, kulang na, di ako mabubuo, hindi kita kasama. Grabe na buga-buga, Nuran. Maulan. Salamat. Maulan sa Bicol. Moranon. Ano sa amin, maulan? Na-pin ko na yung mo, nakapin yung bahay mo. Na-pin ko. Bago ka pa lang, Sir Antonio, sa Whitey World. Tuslok. Thank you sa thumbs up. Thank you guys. Salamat. Bago ka pa lang dito, Sir Antonio. Maulan dito sa amin. Maulan. Maraming ulan. Curious. The curious. Ambot lang kung tapos na. Badi, pa? Atab pa man? Alas 4 hanggang alas 5. Thank you. Patamsak sa mga sa mga dumadaan, patamsak sayang ng Thank you guys. Salamat. Thank you po. Kulang
ko wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Thank you guys. Maulan, grabe ulan na. Maulan na sa Bicol, sa Bicol. Ha, maulanin. Bagang. Hi na mga friendship. Oh, grabe uran. Maranon. Kapag ako ay nagmahal, ang lahat ng ito ay magagawa. Handa akong mag-kiss. Salamat. Ala, grabe na uran. Wala. Salamat na sa nagka-thumbs up. Hindi na bumalik si Tamad JP. Hindi ko na alam. Nakalimutan ko kasi mga pa-jacket. Oh, grabe na oranon. Grabe na oran. Wait lang. Saglit lang po. And muna ako. Mag-live ako mamaya. Mamaya. Sige, bye-bye. Thank you. Balik ako mamaya.